Magandang umaga sa inyong lahat. So ngayon nandito na naman ako sa aking kusina at ipagluluto ko na naman kayo ng isang ulam. Nakakaiba itong ulam na ito. Alam ko hindi nyo alam ito. Sigurado yon. So ngayon ipapakita ko sa inyo itong lulutuin kong ito. Ito ay isang gulay na ang tawag dito sa amin sa Italia ay carciofi. So sa ibang lugar hindi ko alam kung meron ito. Ito ituturo ko sa inyo kung paano ang pagluluto nito. Samahan nyo ako hanggang sa dulo para naman makuha ninyo ang tamang sangkap at kung paano ang pagluluto nito. Okay? So, ngayon guys, ito mag-start na tayo magluluto nitong ating gulay, yung sisig, tawag dito sisig. So, mag-start na tayo magluto. Ngayon lalagyan ko ng mantika. Ito ang gamit ko, yung olive oil. Kung wala kayong olive oil, pwede naman yung normal na mantika lang. So, kailangan painitin muna natin ng konti yung ating mantika bago tayo maggigisa. Okay? Mainit yung mantika natin. Ilagay natin yung bawang. So, yung bawang, nasa sa inyo kung gaano karami ang ilalagay ninyo. Kasi ako ngayon, puro tansya lang ang nilalagay ko. Sunod natin yung sibuyas. Tapos ilalagay ko na yung pangsahog ko. Ito, hipon. Ayan. Ngayon mga kapatid, kung wala kayong hipon, pwede naman kayong maglagay ng karne. Karne ng baboy, karne ng baka. Ako kanina sabi ko lalagyan ko ng karne, ng baboy o baka. Tinignan ko sa rep ko, wala naman pala akong karne. So ngayon, hipon na lang ang ilalagay ko. Ayan. Tapos, gagawin natin dito, tatakpan natin. Ayan. So, ayan muna natin siya ng mga 2 minuto. So, ayan guys, ang lulutuin natin ngayon, carciofi. Hihiwain ko tong maliliit. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano ang tamang paghiwa nito, no? At kaya ako bumili ng ganito kasi gusto kong magluluto ng puso ng saging. Wala akong makitang puso ng saging, kaya ito ang naisip kong gawin. Susubukan ko to kung masarap para naman i-share ko sa inyo kung paano ang pagluluto nito. Kung wala kang puso ng saging, ito, the best ito. Tsaka masarap naman ito. So ayan guys, ituturo ko sa inyo ang tamang paghiwa nitong carciofi na to. Ayan, ganyan siya yung loob niya. So iwain natin lang maliit. Ganito. Tapos tatanggalin natin yung medyo matigas. Ayan, ito. Tanggalin natin to. Ayan. Tapos hiwain natin. Ayan. Simple lang siya. Okay. Ayan. Ganito siya. Ayan. Ganyan lang siya kaliliit pag hiniwa natin. Dahil kasi guys, itong nasa dulo na to, medyo malambot to. Kaya yung dito sa dulo dito, medyo matigas. Kaya hindi ko na masyadong sinasama. Tinatanggal ko. Ngayon pala guys, ito yung carciofi, yung iniwa ko ng maninipis, maliliit. Ngayon ang gagawin natin dito guys, hugasan natin sa suka kasi meron siyang dagta. So kailangan lagyan natin ng suka, tapos i-massage natin para matanggal yung dagta niya. Ayan. Ganon din ang gagawin natin kung meron kayong puso ng saging, ganon din. Lagyan nyo din ng suka, tapos i-massage ninyo para matanggal yung, meron yung ano yan, may katas yan eh. So yung katas na yun, mapait yun, tsaka mapakla. So kailangan tanggalin yun. Tapos pipigayin, yun. Tapos igigisa na. So ganito guys, ayan. So kailangan i-massage natin siya hanggang sa matanggal yung dagta niya. Guys, kita nyo, ayan, kailangan matanggal yan dun sa gulay na natin yung carciofi kasi ito, ano to, tagta niya, mapakla, kaya so kailangan talagang pigayin natin siya. So ito, itatapon natin. So ayan guys, ito yung piniga nating carciofi. Ayan mga kapatid, tingnan natin. Tapos ngayon gagawin natin, maglalagay tayo ng konting tubig yung katamtaman lang. Tansyahin natin kung gaano karami ang gusto nating sabaw Pero ako, konti lang. Ayan. Kasi masarap ang may sabaw-sabaw siya. Ayan. Tapos maglagay tayo ng konting asin yan. Ayan. Katamtaman lang nilalagay niyo yung mga sangkap. Ngayon pala guys, paalala ko sa inyo, pag kayo naglagay na ng suka mamaya, huwag ninyo munang hahaluin. Hayain nyo muna siyang kukulo ng mga ilang minuto. Okay? Kasi pagka naglagay kayo ng suka tapos hinalo ninyo, mag-iiba yung lasa nito. Sili.
Takpan natin. So after 1 minute, buksan natin, maglagay tayo ng suka. Tapos, pampalasa, yun na. Luto na ang ating sisig na karchopi. Kung wala kayong karchopi, puso ng saging. Okay? So, alam ko, sa akin nyo lang natunan yan. So ngayon, itry nyo, subukan nyo. Madali lang naman siyang gawin, lutuin. Alam ko, masasarapan kayo pagka ito ay ginawa ninyo. Okay? Maghintay lang po tayo ng 1 minuto. Ayan mga kapatid, tignan natin. Ayan. Ngayon naman, maglalagay tayo ng suka. So yung suka kapatid, huwag ninyong masyadong madami. Huwag masyadong madami. Katamtaman lang. Tansyahin nyo lang. Ayan o. Yun. So ngayon, mga kapatid, huwag nyong haluin to. Ayan nyo lang siyang kumulo, mga 1 minuto para yung sukang nilagay natin, maluluto siya. Ayan. Ayan nyo lang siyang kumulo. Ayan na, huwag nyong tatakpan ha. Huwag nyong tatakpan. Ayan nyo lang. So ilalagay ko na rin itong magic sarap. So, konti lang ha. Yun. Pwede na yun. Ayan guys, nakalipas na 1 minuto. Ngayon, ang gagawin natin, haluin natin to. Ayan. Pwede na siyang haluin. Tapos, tikman natin to ha. Kung yung alat niya o yung lasa, okay. Yung lasa niya, okay na. Kasi ako hindi naman ako maalat na timpla. Para sa akin, yung alat niya, okay na siya. Tsaka yung asim ng sukang nilagay ko. So ngayon guys, kayo, titikman ninyo kung anong kulang para sa inyo, magdagdag kayo. Pero yung lahat ng ingredients na nilagay ko, yun. So ngayon, magdadagdag na lang kayo kung saan ang kulang. Okay? So ngayon, 1 minuto, luto na siya. Ngayon, ang gagawin natin, tatakpan ko siya. Ayan. So 1 minuto, pwede din na tayong kumain. Okay guys, ayan, luto na siya. So ngayon, ang gagawin ko, papatayin ko na yung apoy. Okay, yun sarap So, bukan nyo to mga kapatid. Hindi naman masama yung sumubok, di ba? So ngayon, ito ako tinuturo ko yung nalalaman ko para naman at least meron kayong natututunan. Maraming salamat pala sa inyong lahat, sa mga followers ko. At sana tangkilin natin yung aking video. Kung mga bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutang i-subscribe, okay? Ipindutin na rin yung notification bell para naman updated kayo sa lahat ng mga gagawin kong video. So maraming salamat sa inyong lahat mga kapatid. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko mararating ito. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa inyo. So ngayon mga kapatid, kakain na tayo. Tikman na natin itong ating linuto.